payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamang pasariling kapag nasan kaniting. Although pakiabe tanan po din makatuking intentions. Inka pasalamatan da po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Ronald Gomez and family, Jose Pepe Hison, Grace Di Macali, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kebritan, Carbel Kiambao. Special intention, Deeds and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king speedy recovery na rin, Brother Pat Ahos, Alice Kayanan, Monsignor Clem Ignacio, Bernadette Sunga, Angel Pajardo, Elby Ronquillo, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Maria Teresa Sampang, at Joy Manalo. Para king rananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedy, Monsignor Aquilino, Amor, Manuel, Gina, Miguel, Miguela, at ding maldang kaladwa king Purgatorio.
Iya'y nalogawa ni Ginoo, tumula tamo, magsaya tamo. Iya'y nalogawa ni Ginoo, Alleluia, Alleluia. Magkantang bayong galit king Ginoo, purihan aking masayang kulisa. Manaus tamo kambening masayang puso, sasamba king Ginoong Diyos ing kaligtasan. Iya'y nalogawa ning Ginoo, tumula tamo, magsaya tamo. Iya'y nalogawa ning Ginoo, Alleluia, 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 Alleluia. Kilaginingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timurin. maya pa habak kay kaingan po, Kaya payamak po at ganda kang tayong ngayon, metong kareng Archangels, San Miguel. At kanita, maging karapat dapat tamang ganap karating banal misteryo, si siyan tala pareng kasalanan tamo, at anyaran pa lunos at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ikang miglalang, karing sablang anghel at arkanghel, Ginoo pakalulu. Ginoo pangalolo. Di kami tutubod kang San Miguel, ban ganap karing mga bayat o obra, Kristo pakalulu. Kristo pangalolo. Ikang minyek kang San Miguel, ban ipagluwalo, ingke kang balayan, laban karing kampun, ing karalumduman, Ginoo pakalulu. Ginoo pangalolo. Ing Diyos sa maipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, king meto nga makapagmulalang paralan, ang tabayanan ming obra, ring anghel at ding tao. Manalo sanang ding susuyong alang likat keka, karimbanwa, papanatilyan dang malaya, king sablang kaligaligan, ing biyemi ket isulip. Iti hadwan mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ning banal Espiritu, etong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro, ning dapat daring apostol. Kanita rin pagano, ampong Hudyo, kambering karelang pamuntok, pikayarira impanasakitan doring apostol, at pamasibasan dala. Inyang abalura ring rading apostol, iti linipat la karin Listra at Derbe, adwang syudad karing Liconia, at karing distritong Makapadurot, karinda penaral ing mayap abalita. Karing Listra ating metong atawong pane makaluklok, kapilan man epa mekalakad, uling manibat king kabayit na lumpune. Kabang makiramdam niya kimpamanaral ng Pablo, ikwarang misaliubong panimanman. Panakit ng Pablo, king intaw at inyang kapanwalan maulo. Sinabi ng masikan keya, tikdo ka at talakad kang matulit. Intawong lumpo, mi palundag yang tinikdo, at miglakad-lakad. Inyang ikit da ring tao, indepat ng Pablo, migmula lang kinulait king amanong likumano. Ding taong deti, Diyoses lang tinipang makabalat kayong tao, busal tamo. Hinaos ding sus, i Bernabe, at i Pablo.
Antina ninyo in principal at talapagsalita, hinaus deng Hermes, ing saserdote ng Sus, Diyos-Diyosan ang makitemplo, luwalding pader ning syudad, migdalayang toro at sampaga kimpasbol ning syudad. Ya ang poding dakalataw, bisa lang midawon sakrapisyo, karing apostol. Inya nga balitan da ri Bernabe at Pablo, imburirang daptan, pengabak da imalan akarelang susulod, at milayilang linibutad karing tao, ngarang kukulisak. Kakaluguran, eyo daraptan yan, tao kami mong kalupayo, di natang kami keti, baming iyatad ing mayap abalita. Ban painggulot kayo karetang alang kwentang bage, at magbalik kolob king Diyos amabye. At mengawa king banwa, king labwad, king dayat malat, at king sablang at tiyo karete. Karing mengalabas sa panahon, pepaintulot ning Diyos, king imbalang bansa, sumulong ya king sarili ng lakad. Makanyan man pikaluba na kayong mga salang tanda, tungkol king kayang sarili, king kapamila tanda ring mangayap abage, daraptana kaya kayo. Dirina na kong uran, ibat banwa, at ya imbabye bunga karing tanaman nyo, king karampatan a panahon. Ya ing magkalup pagkabye, at mangat mong tula kay kayo. Angyang makanyana ing sinabi raring apostol, may bugdo pang apigil ding tao, king pamidawon sakrapisyo karela. Amano ning Ginoo. Eke kami o Ginoo, nuneking lagyo mo mangin tulid ing ligaya. Keka o Ginoo, bukod mong keka, at eke kami mangin tulid indangalan at ligaya. Uling alangkupas ing lugod mo at katapatan. Bakit ding bansa, kukutangda kaya katamo, nuya ka rin ing Diyosyo. Ing kaya kaming Diyos at tsukaring banwa, daraptana itang burinang daptan, kabang ding Diyos da, gintula mo ampong pilak, gewadala ring karelang gamat. Panwana na kayo sana ning Ginoo, ing linalang kimbanwa at yato, ing banwang maleparan, king ginuya mo, dapot karing tao, binyene ing yato. Baluta mo, King Kristo, tunay ang mibangon, iba't king kamatayan, matagumpeari, balikdan mo keng mitmong ganaka.
Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kan timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Juan. Bigaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga nang migsalita karing kayang alagad, ing tatanggap karing utos ko at tutuparano reti, ito ing malugod kanako. At luguran ing ipa ko, itang malugod kanako. Luguran ke at ipakilala ko kaya ing kakong sarili. Kitnan ng Judas, aliweng Iscariote. Ginoo, bakit kaya kami kamo pakilala at eking yato? Pekibat ng Jesus, ing lulugod kanako, pamintuano ring amano ko. Luguran ng iba ko at ako manuknangan kay kaya. Ing lulugod kanako, tutupad karing amano ko. Ing amanong dindamyo, kanako, nanaibat king ibang mitubod kanako. Sinabi ko reting bagay kaya kayo, kabang kayabe ko pa. Dapat ing talasaw, ing Espiritu Santo, ay tubod ning ipa king lagyo ko, ing mituro kaya kayo king sablang bagay. Pagkanakana kaya kayo, ing sablang sinabi ko kaya kayo. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, o Kristo. Tatanggalin, susuot. Ano bang dapat? Kasi may COVID na naman. Tsimbele ka tatakot? Atin na naman COVID? Sana ngayong pista ni San Miguel, panabakaning yung COVID. Di na natigil si COVID. At ito nga po yung ating pinagdiriwang ngayon, ang pista ni San Miguel, isa sa mga archangels at tayong mga Katoliko ay naniniwala sa mga anghel. At hindi lang mga Katoliko, ultimo yung mga Muslim, siyempre yung mga Hudyo, at alam ko yung ibang mga religious groups na naniniwala rin sa mga angels. At para sa atin ang mga anghel ay nilikha ng Diyos para sa ipaligayahin at paglingkuran. Sa mga anghel na ito, mukhang sa ating paniniwala ay mayroong mga binigyan ng karagdagang responsibilidad. Kaya itong mga archangels parang may hinahawakang mas mabigat ng tungkulin kumpara sa ibang mga anghel. Kaya mayroon tayong mga archangels, sina San Rafael, San Gabriel, at saka itong si San Miguel. Do kilala lang natin si San Miguel. Ako bilang bata, kilala ko lang si San Miguel bilang isang beer at saka gin. Kasi sumikat dito yung yung San Miguel beer at saka Ginebra San Miguel. Dahil lang may-ari nito, itong mga iinuming ito, beverages with alcoholic beverages, ay may debosyon kay San Miguel. Kaya siguro dito pinangalan to. Meron nga po silang pinagawang isang simbahan doon sa may Bacolod, St. Michael. Ngayon, St. Michael Paris. Yung mga kuwang ko. So anyway, hindi naman sila yung mga sikat dito. Kundi ito nga, ang focus natin ngayon, isa sa mga archangels, si San Miguel. Siya lang sa mga tatlong archangels na kilala natin, ang binukod ng simbahan na para magkaroon ng sariling pista. Ito, May 8. Alam ko si San Rafael saka San Miguel, ay San Gabriel, sama-sama sila pag September 29. Pero itong si San Miguel, ito meron tayo dito. Traditionally, sa Pilipinas, May 8 ang pista ni San Miguel. At sino nga po ba si San Miguel sa ating paniniwala bilang Katoliko? Hindi na natin pakialaman ang paniniwalang Hudyo at saka Muslim kasi naniniwala din sila kay San Miguel. Sa ibang mga grupo ng mananampalataya. Sa atin, para si San Miguel, sa Book of
Revelation, siyang pinuno ng mga anghel na nakikilaban sa demonyo. Kaya siya ang commander of angelic host in heaven. Kailan lang po dyan sa may Boston, sa USA, nagkaroon ng convention yung mga satanista. Mayroon pala satanista sa US. Mayroong grupo, hindi ko alam kung anong dalhan nilang ideology, pero they call themselves Satanist. At siyempre para sa atin pong mga Katoliko, siguro kahit mga Kristiyano, ito'y parang shocking na mayroon palang lantaran na pumapanig kay Satanas na para sa atin prinsipe ng kadiliman, prinsipe ng kasamaan. Kaya ito pong Archdiocese of Boston, instead of magrarally dito sa convention, kasi hinayaan sila ng gobyerno na mag-hold ng convention, ang hikayat ng Arsobispo nila, to just pray the rosary, and invoke the prayers of and help of Saint Michael the Archangel, para hindi madaig ang kabutihan dito sa mundo, hindi manaig ang kadiliman, kundi ang liwanag ni Kristo. Kaya ito po si Saint Michael, kahit sa atin dito, dapat lagi nating hingin ang tulong niya para hindi manaig dito sa mundo, lalo na dito sa Pilipinas, ang kasamaan. Na hindi intentionally ang tao ay pipili ng masama. Kasi parang mayroon ng ganyan. Normally kasi tayong mga tao, hindi natin pipili ng masama. Kung nagkasalaman tayo, all is because of our weakness. Dahil sa ating kahinaan at karupukan bilang tao. Kung pagpipilian, hindi natin, ayaw natin ng masama. But because of, yun nga, yung kahinaan natin, kaya tayo nadadapa. Kaya ito po, si Saint Michael ang ating hingin ng tulong para magapi natin ang kasamaan sa buhay natin, sa ating lipunan at sa buong mundo. Ang Commander-in-Chief of the angelic host in heaven. Dahil magpahanggang ngayon po, sabi nga ni Saint Peter, hindi tumitigil si Satanas, ang demonyo, dito sa mundo para mahatak niya ang maraming kaluluwa tungo sa kanyang kaharian sa impyerno. He's roaring like a lion, sabi niya, looking for someone to devour. Kaya ito po, pagpatulong tayo kay Saint Michael, dahil naniniwala tayong tunay ngang masipag si Satanas, para mayroon siyang makakasama dun sa impyerno o sa kanyang kaharian. Yung pangalawa po, si Saint Michael sa ating paniniwala bilang Katoliko, siya raw ang sumusundo sa mga kaluluwa. At gustong-gusto ko po ito, sumusundo sa mga kaluluwa. So, ibig sabihin, pag tayo naghihingalo, parang totoo, tama, yung mga nanghihingalo, mayroon nang nakikita, sumusundo sa kanila. Kung minsan, sino ba? Mga pumanaw na mga magulang nila, mga tito, tita kaya, o sino mang mga malapit sa kanila na parang naaaninag na nila, na mayroon na sumusundo. At yan po, alam nyo, hindi lang dito sa Pilipinas na nangyayari yung parang may nakikita yung mga naghihingalo. Kahit sa mga Amerikano. Minsan, may pinapanood akong skit, American na parang skit na
pampatawa sa mga Amerikano. At kunyari, naghihingalo yung isang Amerikano. At isa sa mga nandoon, tinanong yung naghihingalo, sabi niya, ang tanong niya, are you seeing grandma? Ganyan. Do you see grandma? So, ibig sabihin, kahit sa mga Amerikano, mayroong mga nangyayaring ganun, parang may kaluluwang sumusundo sa mga naghihingalo. Pero para sa atin din pong Katoliko, hindi lang ito mga kaluluwa ang ngayon ay sumasalubong sa atin, kundi mga anghel sa pangunguna at sa pagsusundo ni Saint Michael. Dito, kung minsan para nakakatakot mamatay, pumanaw, pero kung ang susundo sa iyo, mga anghel, siguro sasama ka na nga. No, ayos na. Kuminsan nga po, imagination ko habang ako'y naghihingalo. Tapos makikita ko, siyempre, sila lagi ko kasama, Simyong nakikita ko, nandyan. Nakikita ko yung butas ng ilong niya. Habang ako'y naghihingalo. No. Saka yung mga umiyak, ganyan. No. Pero pag pikit, biglang para sa akin pong imagination, magba-blackout. Tapos pagmulat ng iyong mga mata, mga anghel na at ang Diyos ang makikita na hindi na Simyong, hindi na yung mga nag-iiyakan. Just my imagination. Dahil ito po yung paniniwala natin na itong mga anghel sa pangunguna ni Saint Michael ang kasama sa mga sumasalubong. Kaya yung kanta ni Among Greg, ng idala, napakaganda po nun sa ating Katoliko. May kanta para sa mga yumao, idalara ka sana, king paraiso ding sablang, angeles salubong, sake ka ding martire, at idalara ka, king banala syudad, ding bayu at alang hanggang Jerusalem. Ayun po yan, yung kantang yan. Gusto kong ikanta sa inyo na para naka-advance na sa inyo. Sister, ikanta ko na sa inyo yan. Maganda yung kanta. Pero yun po yung kanta. No? Kaya ito po, no? Kasama sa mga sumasalubong. At alam niyo sa larawan ni San Miguel, wala tayong image ito. Pero sa likod, meron. Akala ko ilalagay dito. Pinababasbas lang yata yung image doon is San Miguel. So habang nakadamit na panggera, na parang Roman soldier, si Saint Michael, at tinatapakan, nilalaban yung demonyo, na tinatapakan niya, yung demonyo, meron siyang hawak na isang timbangan sa kaliwang kamay. Bakit may timbangan? Sabi sa ating paniniwala bilang Katoliko, sa kanyang pagsundo sa mga kaluluwa, tinitimbang niya ang kaluluwa. Siguro tinitimbang naging nasa panigbasan ng kabutihan o sa kasamaan. Ang ganyan. Bago makapasok doon kay San Pedro, kaya may timbangan siya. Sana hindi mangyayaring tinimbang ka, ngunit kulang ng kawawang kaluluwa pag ganyan. Kaya siguraduhin po natin mas mabigat yung nasa panig tayo ng yan, sa kanan, kung saan maraming mabubuting ginawa natin dito sa mundo. Para pag batating kay San Pedro, nandun niya lahat ang mga records natin at documents, pinapasa na ni Saint Michael Archangel na hindi na mahirapan mag-review sa ating buhay. So ito po si Saint Michael, no? At yung pinakahuli po ang pagtingin natin kay Saint Michael ay, of course, he is the protector of the church. Kung paano sa mga Hudyo, protector siya ng Israel. Sa atin ngayon, he protects the church.
para hindi tumagapi sa kasamaan at sa paghihikayat ni Satanas sa kasamaan. Kaya sa simbahan po yan, we invoke and we come to Saint Michael to protect us individually and the church. Alam naman po natin na target ng demonyo ang sira ng simbahan. Kasi ang simbahan ang kasangkapan para magpalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Ang simbahan, ang pinagkalooban ng Panginoong Yesus, ng kapangyarihan to continue His message of love and mercy. Kaya pag ang simbahan po ay nasira, paano na? Kaya we do believe, ito nga, pinagkalooban tayo ng Panginoong Diyos nang magpoprotekta sa simbahan para manatiling nakatayo at naglalakbay, nagdadala ng mabuting balita dito sa mundo. Si Saint Michael, the Archangel, being our protector at ang kanyang mga kasamang mga anghel. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kaibigan, tayong lahat na patuloy na minamahal ng Diyos sa pamagitan ng pagbibigay sa atin ng mga anghel para tayo tulungan at protektahan sa buhay dito sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, O Diyos, sa gilumi, may kasa kilub ding puso mi. O Diyos, sa ginumi, may kasakilap ng puso mi. Para ka ring sablang bininyagan, mikaw matampalasa ng pansin, karing makapagmulalang bagi, ay natad ning binyag karela, ipanalangin taking Ginoo. O Diyos, sa ginumi, may kasakilap ng puso mi. Para ka ring pamuntok Kristiyano, karing batas agagawan da, galangan de sana imbalang tao, muking kayang pangataw, nune antimurin, anting meto nga tawong bininyagan, ipanalangin taking Ginoo. O Diyos, sa ginumi, may kasakilap ng puso mi. Para karing sablang pagano, ama bibye king mayap ayasal, abalore sana ing mayap ng balitang Kristo, ama naliling alang anggang, at dibinong bye king karelang mayap ayasal, ipanalangin taking Ginoo. O Diyos, sa ginumi, may kasakilap ng puso mi. Para kay katangan, manano na sanang king kayalan ng sigla, ning aldoldo pamibyebye, at tagpuanta mo ing mas malalam at tulang manibat, king belwan amanok nangan niya, ing Ginoo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. O Diyos, sa ginumi, may kasakilap ng puso mi. Ngini adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Uy, paming at banwa, aluguran miya sana, in kaya kang anak, ban manok na nga niya kaya kami, kambemo. At dayan o sa, in kaya kang espiritu, rin kaisipan mi, ipagkalub mo sana iti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuting daon karinggamat mo, kay kapurit kaligaya ni kayang lagyo, kay kakatamin ka sa plalat, kay mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, kapamilataning kasayuan ng San Miguel Arcangel, busan mong ining kaya kaming sakripisyo ning kapuryan, mirasya kaya ka. Ikatula me sana at antimurin makasawpya king kaya kaming kaligtasan. Tingnan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma natilya kay kayo, Kaya kantimuri, yat nayo rem puso yu. kaya nanong tinggi, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulog. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang kanino impa, Diyos king alangang galubos mayupaya. King pamamuri mi karing tapat mong anghel at karkanghel, pupuryan mi mo naman ing kaya kang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalanda ka, ikang karela, miglalang. Ing ningning da, papakit na, ing kaya kang degulan, alalagpas king kayapan ing kabilugan alelangan. Kapamilatan ng Kristong ginumi, ing maulang ehersito ring anghel, magsayaya king kekang ligaya, king pamanyamba at tula, ing dalitdang kapuryan, gagawan miyang kekami, at naming kakanta. Migluyaing manuami, Yatu, kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Morning daratang, king lagiling Ginoon wanya. Morning daratang, king lagiling Ginoon wanya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang luking pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyan na yung kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti, iti yung kalis yung kanana ko ang daya. Yung daya ng bayi talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, man kaya may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, linupig mo, ing kamatayan mi, ing pamanyubli mo melye, sibli mo ing bemi, inumesus Datang kau inumesus datang
Ninyang inigagana kami o ipa, ing kamatay na tama niyo binang, may biyaning anak mo, dalam may kakaiting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, ti Florentino kaya kaming Obispo, ding sablang pare. Ganakan mo na naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ding sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad timbal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman, king alangangga. Madahan tamit mong kapanilugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ipamigat suban mo, misamba niya'y lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mipamit waling loob mo, kediging yato, ating banwa, mipamit waling loob mo, ikakanami, King Aldo Aldo, ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami, King Aldo Ngeni, at ipatawan mo ke kami, minsalami ke ka, anting pamamata, sala ke kami, emu ke ipan, sawut king tukso, lune ikabuski, Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawin mi, ban king kasawapan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, ay miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kekain ka, O
Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo, ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timurin. Timi kakapatawad, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan, kaya kayo. Kapayapan. Cordero sa nilalako, ing kasalanan ninya't Cordero ninyo sa nilalako, ing kasalanan ninya't Cordero ninyo sa nilalako, ing kasalanan ninya't pakaruan mo kami, ibigay mo'y kapayapan, ibigay mo'y Ning malugod at maganakatang ginom, ning kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato. Nung tamang makasadyan tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat Lakas ikas ming may amana gamano mo. mo, umayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pakiramdaman mo ing panalangin ding babayo mo king tinapin ning die. Mi pasiknangan king tetagan ay pagkalub na at lalam ning maingat dang pamanantaber ing anghel, sumulong na keman sana king dalan painturo king kaligtasan. Tingnan adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kay kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kakatang kapag masusya na metana, luguran at sa iwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya poras kay kaingan, magandang araw, marami pong salamat. Sinubli ang nebe, ale